Yo, what's up guys? It's your boy Fake Player TV. So for today's video guys, gusto ko lang magbigay ng update para sa lahat ng mga nagkakaproblema sa verification code. Alam ko sobrang dami nagkakaproblema nito ngayon at sobrang dami rin nagpe-PM sa akin at nagko-comment na hindi na gumagana yung video tutorial natin about sa pag-bypass ng account. Kaya ginawa ko tong video na ito para i-update kayong lahat at kung meron pa ba tayong ibang tricks sa pag-bypass ng account or meron pa bang ibang paraan upang maayos itong problema about sa verification code. Pero bago tayo mag-umpisa guys, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay aba, mag-subscribe ka na para lagi kang updated para sa mga susunod nating uploads. So halika, atin nang umpisahan. So at eto na guys no, pag-uusapan na natin tong problema about sa verification code. So bali dito guys is meron akong ipapakita sa inyo na tatlong tricks na hindi na gumagana. So bali meron akong isang tricks na hindi ko pa na-upload or na ipapakita sa inyo pero na-fix na agad ni Munton. So ito yung unang tricks natin guys. So bali dito guys, ito yung pinakaunang tricks sa pag-bypass ng account. So una, mag-switch account tayo dun sa account na hiningian ng verification code. Then click send code. Then punta tayo sa VNG Mobile Legends. So ito yung pinakalumang tricks guys. So wait natin makalagin tayo sa VNG Mobile Legends. Then tapos balik tayo dun sa original na Mobile Legends. So bali guys, yung best way na gagawin nyo sa pag-ayos ng verification code is sasabihin ko mamaya. So yun na lang yung tanging paraan guys habang wala pa tayong tricks na bago sa pag-bypass ng account. So balik tayo dito sa original na Mobile Legends. So kaya wait nyo matapos tong video na ito. So ayan, switch tayo. So makikita natin guys, meron pa ding verification code, hiningian pa din tayo, no? So try natin yung second tricks natin sa pag-bypass ng account. So bali dito guys, is nag-switch server ako. Then okay. So bali ito yung tricks na hindi ko pa na-upload or na ipapakita sa inyo guys. Kasi i-upload ko sana to, kaso ni-fix agad ni Munton. Kaya hindi ko na lang in-upload. So ngayon ko palang ipapakita sa inyo. So gumana siya nung nakarang araw pero ngayon is hindi na. Pero try nyo din tong tricks nito guys if ever na gumana sa inyo at wala namang mawawala kung itatry nyo, diba? So ayan. Wait lang natin. So sasabihin ko sa inyo mamaya guys sa yung gagawin nyo yung best way pala para matanggal talaga yung verification code. So yun lang yung tanging paraan muna natin sa ngayon habang wala pa tayong new tricks or wala pa tayong solusyon para sa pag-bypass ng account. So bali dito guys is na-record ko yung pag-bypass nung nakarang araw. Switch is gumana naman siya. Pero ngayon is hindi na. So hintayin na natin makalagin tayo sa VNG Mobile Legends. Ayan. So back tayo. Then switch account tayo. So ayun nga guys no, nakapag-switch account naman tayo pero ngayon is hindi na to gumagana. Pero try nyo lang dyan sa device nyo if ever na gagana siya. Okay? So then next natin is yung
third tricks natin, no? So ipapakita ko muna sa inyo yung account na nabypass natin. So ayan, wait natin. So shout out pala sa may-ari nitong account na to. Ayan, then mapupunta naman tayo dun sa third tricks natin guys sa pag-bypass na account. So bale, ito na yung third tricks natin, no? Na-upload natin to last week. Na-upload natin tong tricks na ito. So ipapakita ko din to sa inyo. So try natin. Try nyo din to guys, try nyo din to. If ever gumana din, no? So ayan. So ito yung mga tricks na ginagamit ko ngayon guys. So bale, ngayon naghahanap pa ako ng ibang tricks. So if ever na merong kayong alam sa pag-bypass ng account, if meron kayong tricks, so pwede nyo ako EPM sa page ko or sa mismong Facebook account ko. Then kapag meron kayong nalalaman sa pag-bypass, ikikredit ko sa inyo yung video tutorial na gagawin natin. So ilalagay natin yung pangalan mo para i-credit yung ikaw yung gumawa ng tutorial. I mean, ikaw yung nagka-idea. So ayan, wait natin, oh. So kaya nagkaganito yung problema guys, sa sobrang dami nagkakaproblema sa verification code dahil to sa update ni Mobile Legends. So maya-maya guys, sasabihin ko yung yung best way na lang talaga, no? So yun na lang yung kailangan natin gawin para matanggal talaga yung verification code. Para hindi na kayong hihingan pa, no? Yun na lang talaga yung kailangan gawin. So ayan. So lately guys, gumagana to tong tutorial natin kasi na-upload naman natin to sa YouTube channel natin dito. Pero ngayon lang is hindi na siya gumagana, no? So gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung tatlong tricks, no? Para if ever na ano na hindi niyo pa alam. So ngayon malalaman niyo na. So bale, ayan. Then balik tayo doon. Then sa last video natin dito guys is sasabihin ko yung last, yung best way para matanggal talaga yung verification code. Okay, switch tayo doon. Punta tayo doon sa original na Mobile Legends, tsaka mag-switch tayo. Switch tayo, no? Siguro guys, baka mga ilang days babalik siguro din tong mga tricks na ito. Dahil lang siguro to sa update ni Mobile Legends guys. So sana bumalik yung mga old tricks natin, no, para hindi na mahirapan yung mga iba natin na ano diyan na tropa sa pag-bypass ng account, no. Meron naman tricks guys, kaso sobrang hirap talaga siya i-follow. So mahirapan talaga yung mga nanonood na sundin yung tutorial na yun. Kasi sobrang nakakalito talaga guys. So bale, ito yung mga ano natin na bypass natin na account nung nakaraang araw. So mapunta naman tayo dun sa best way. Best way na paraan guys na matanggal yung verification code. So bale, ito yung gagawin nyo guys.
So bale, ito muna yung gagawin nyo guys habang wala pa tayong new trick sa pag-bypass ng account. So kailangan natin pumunta sa customer service. So mag-fill up tayo ng form sa customer service at ilalagay natin yung ID, number at information ng ating mga account. So yan. So pipiliin natin tong my account is stolen. So lagay natin yan, check natin yan. Then next agad natin. So pagkatapos nyan, so yung i-disconnect lang natin is yung Muntun account. So check natin yan. Next. So ito lang talaga yung best way na kailangan natin gawin guys. So ilalagay nyo lang yung stolen date. So kung kailan na loss yung email address nyo na connect sa mga Mobile Legends account nyo. Then dito naman is ilalagay nyo yung mga recharge receipt nyo sa Koda Shop. So ayan, lagyan natin. So ito lang yung best way guys para matanggal at mapalitan ng bagong email yung mga Muntun account nyo. Okay? So kailangan new account yung gamit nyo. So ayan, lagyan natin yung account creation date. So ito lang yung munang gagawin nyo guys habang naghahanap pa ako ng bagong tricks, no? So ayan, lagyan natin yung email address. Then yung problem description natin is ito. Wait lang. So ito yung problem description. Kayo na bahala sa problem description yung guys kung ano yung gusto nyong sabihin, no? So ito yung ginawa ko is example lang. So yung Muntun account lang yung kailangan natin i-disconnect para mawala yung verification code, no? Kasi lost na yung mga email address na connect dun sa atin account eh. Then, so example lang to guys. Then maghihintay na lang agad tayo ng 24 hours para sa kanilang reply. So ito lang yung munang gagawin nyo guys. Wala pa tayong new tricks, no, na i-upload. So kung meron ako guys, babalitaan ko agad kayo at i-upload na agad natin. Gagawa natin ng video tutorial, no? So next na lang natin yan, hihintayin lang agad natin yung reply ni customer service. So ayun lang guys for this video guys, sana nakatulong. So sana matanggal na yung mga